Good day everyone, this is Tech and welcome to my channel. Ngayon mag-unbox tayo ng Poco X3 NFC at magbibigay na rin tayo ng konting quick review. So let's start. Poco X3 meron dalawang version, yan yung 6GB RAM at 64GB storage and 6GB RAM and 128GB internal storage. So magkaibang presyo nila, so may 2,000 difference din yun. So itong nabili kong version ay yung 6GB RAM and 64GB internal storage. So sa box pa lang, napakasimple pero maganda. Kulay itim, pagbuksan mo merong kulay dilaw na box at ang logo ng Poco. So tanggalin muna natin to, tapos ayan, sa ilalim nun makikita mo ang Poco X3 mismong unit. So sa pinakailalim ng box, nandun nakalagay yung charger at yung Type-C cable. Ito naman yung Type-C USB cable niya. So sa box na to, walang kasamang earphone. No? Kahit anong check mo, wala talaga. At sa loob naman ng box na to, na maliit, andyan nakalagay yung mga manuals, SIM ejector, at meron tayong free jelly case para hindi magasgasan yung cellphone natin. So yung likod ng Poco, mapapansin mo talaga na eye-catchy siya, maganda. At yung battery niya, meron siyang 5020 mAh. So matagal nang malulubat yan, kahit gaano ka pa katagal maglaro. At sa side na to, makikita natin yung fingerprint scanner at ang volume rocker. So test natin yung fingerprint scanner kung mabilis ba siya, okay. So medyo slow siya, no? Hindi siya ganun kabilis, pero pwede na rin. At sa taas naman nandun yung second speaker niya at IR blaster. Gilid naman ito, nandito yung SIM card at lagayan ng micro SD card. So hybrid dual SIM siya. Pwedeng dual SIM or isang SIM card at micro SD. At sa pinakailalim naman ng phone, nandyan yung 3.5mm jack at USB port. Kanya mag-charge sa loob ng isang oras gamit ng 33W charger. And the stereo speaker. Poco X3 meron siyang IPS LCD at 120Hz and HDR10 na rin siya. So yung size niya ay 6.67 inches. Maganda siya pang movie, no? Gamit ang YouTube at Netflix. Kaya niya mag Full HD 1080p. Samahan pa ng dual speaker, mapapaganda talagang panonood mo dito sa Poco X3. Because it does go fast, but this is the best value for the money. If you can't decide, get the middle. It's not rocket science. Sa taas ng cellphone, merong LED at 20 megapixel camera. So ito yung sample shot niya. So unfortunately, yung video niya sa front camera wala siyang electronic image stabilization. So medyo shaky yung video niya.
Sa back camera naman, meron siyang malaking 64 megapixel at 13 megapixel ultra wide and macro and depth sensor na at 2 megapixel. So expect mo na magandang mga quality ng mga pictures. Yung back camera naman niya, meron siyang electronic image stabilization at may rock steady rin. So mas magiging stable yung pagkuha niya ng mga shots. Medyo nahihirapan na siya minsan sa pag-focus. So yun lang yung naging issue ko sa kanya. Kaya rin niya mag-video zoom up to 6 times. Si Poco X3, meron siyang latest na Snapdragon 732G at Adreno 618. Naglaro ako gamit ang Poco X3 sa larong Call of Duty Mobile in Battle Royale at dito sa multiplayer. Sa multiplayer wala siyang problema, pero pagdating sa Battle Royale, kahit anong settings ko, mababa talaga yung frame rate niya sa Battle Royale. Mag-create ako ng separate video para dito. So, be sure to subscribe. Sa Genshin Impact naman, okay siya, kaso kapag nakikipaglaban ka na, bumabagsak yung FPS niya sa 20 or below. So, may solution ako dyan at isa-share ko yun sa mga susunod kong video para hindi bumagsak ng 30 FPS ang Genshin Impact gameplay niya. Sa Wildrift naman, may na-encounter akong problem naman kapag naka-high ako at 60 FPS. Hindi niya na-maintain yung 60 FPS, bumabagsak siya ng nasa 40 plus or worse, nasa 30 plus. So yet again, subscribe sa aking channel para malaman nyo yung solusyon dito. At i-upload ko ang susunod na video para maayos natin to. Kahit naka-high ka pa at 60 FPS, magiging stable siya sa 59 at 60. So yun lang guys. So kung may tanong kayo, comment nyo lang sa ibaba at don't forget to like and subscribe para kung gusto nyo supportahan yung channel ko. So sa next video ulit guys. Thank you for watching and watch out for my next video.